Totoo ba lahat ng sinabi sa akin ni Dimsey? Na magkasama kayo ni Ba? Di ako naniniwalang di kayo nagkita. Ilagi naman kayong magkasama ni Baa. Kisi sa banan, aya. Pwede ba patapusin mo muna ako? Pwede, gunyang. Andres, hindi mo ba siya nakita at nakasama kanina? Ay, kisi sa banan. Naan nga ra, tapos nagkulit kan. Eh, takil ah. Baak. Mali, pangit. Baak. Mahal kita. Una yan. Mamurmuryot sa akin ni Mercedes ay. Baak. Mahal kita. Hindi. Alam mo, Baak, patay na patay ako sa'yo. Hoy, Mercedes! Sinong kausap mo dyan? Ano ka ba naman, Andres? Huwag ka naman manggulat. Bakit? Sino ba yung kausap mo? Sarili mo? Wala. Wala naman pala eh. Si Andres yun ah. Sino kaya yung kasama niya? Mercedes, may sasabihin ako sa'yo. Magsabi ka ng totoo ha. Hi, Andres. Sino yung kasama mo? Wrong timing ka naman. Si Mercedes. Mercedes. Si Gunyang. Gunyang. Si Mercedes. Sungit naman ito. Andres, nasaan nga pala si Baak? Aba, malay ko doon. Hindi ko pa siya nakikita. Mercedes, back to you. Ano na naman yun, Andres? Andres! Hindi mo ba siya nakita at nakasama kanina? Ay, ukis sa banan. Naan nga ra, tapos nagkulit kan. Totoo ba lahat ng sinabi sa akin ni Dimsey? Na magkasama kayo ni Ba? Di ako naniniwalang di kayo nagkita. Ilagi naman kayong magkasama ni Baa. Ukis sa banan, aya. Pwede ba patapusin mo muna ako? Pwede, gunyang. Ukis sa banan. Nawala tuloy ako. Hindi ka nawawala, Andres. Andyan ka lang, oh. Para kang sira, Andres. Pwede ba, Andres? Umalis ka na dito. May ginagawa ako eh. Hindi ko pa nga nasasabi yung itatanong ko sa'yo. Saka hindi mo pa nasasagot. Ako din, Andres. Hindi mo pa nasasagot yung tanong ko sa'yo. Ay na. Nung naging lalaki kayo lang, napasubsubang kayo. Nagimas kayo lang. Ay na. Bakit? Sino bang kaaway mo, Andres? Dries, pigil ka. Relax ka lang. Andres, pwede mo ba akong samahan sa kanila? He! Pumunta ka mag-isa mo. Wala akong kausap. Bisay. Bakit ba ang sungit mo? Patigilin mo nga si Andres, miss. Pakialam ko dyan. Matanda na yan. Pwede ba umalis na kayo dito? Baka hindi ako makapagtimpi sa inyo. Andres, ako yung unang andito, kaya dapat ikaw yung unang umalis. Hindi nga ako pwedeng umalis. Kasi may sasabihin pa ako sa'yo. Okay. O tapos, pinapaalis mo ako. Kaya nga. Pwede ba, Gunyang? Huwag kang sumagot. Nakakagulo ka na eh. O bakit ako? Siya. Ikaw yung huling dumating, no? Yeah.
Okay si Sabayo nga talaga. Naggulo kayo nga katungtaw. Alibasa nga ka, tigduwa kay tingiwat kay, tigduwa kay tingiwat kay, tigduwa kay tingiwat kay. So kasta kayaw. Ikaw ang magulong kausap, Andres, hindi ako. Eh, bahala nga kayo dyan. Mapuntahan na nga lang siya. Ay, Gunyang, saan ka na pupunta? Wala kang pakialam. Wala ka namang pakialam sa akin eh. Andres, bakit niya hinahanap si Baak? Hindi ko alam. Lagi sa akin mo tinatanong. Eh, ayaw ko nga siyang kausap. Ako din. Ayaw na din kitang kausap. Ha? Oh, ayaw mo pala akong kausap. Eh, bakit andito ka pa? Eh, may tatanungin lang sana ako sa'yo. O, di ba? Tapos sabi mo, ayaw mo akong kausap. Ay, kitna na kitday. Ako na lang siya at natungtungan na yun. Paano naglaban? Hoy, Andres, saan ka na pupunta? Wala ka nang pakialam kung saan ako pupunta. Magsalita ka mag-isa mo. Baliw! Baliw! Wala ka na bang tatanungin sa akin? Wala na! Walang-wala na akong gana magtanong sa'yo. Ikaw bahala! Ano ba? Mahal mo din kaya ako? Ay na, namuryo nga talaga yung tao. Uy, bulaklak. Oh my God! Bang mo naman. Bigay ko kaya to kay Baak. Mukha na ba akong si Marimar? Magugustuhan kaya to ni Baak? Ang ganda mo naman. Oh no! Ganito yung labi ni Baak. Red na red. Hindi kaya mga pagdalo sa ato. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo na dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Pati kanino motor na to? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.